nakipag one night stand ako nung na-discover kong nagloko yung ex ko. Nag-live-in kami, tapos nahuli ko siya na nag-cheat siya sa'kin, pero parang napuno na ako sa kanya. Naiisip ko, ano bang meron sa iba? Bakit palagi to siyang ganito? Na-challenge ka, Na-challenge? Athena? Ako daw, try ko. So, ginawa ko siya. So, paano mo Yes. ginawa itong one night stand na to? Yung sa Facebook dating, Facebook dating! nakipag-usap-usap ako, tapos, so, nag-meet kami. Yes. Nung nakita mo siya, anong agad naramdaman mo? Uy, okay to. Pogi, mabango. May car naman siyang dala. So, pumunta kami sa hotel. Wala, pagpasok namin, diretso halikan na. Laplapan talaga. Parang napaka-wild naman ito. Alam mo yung naglalaban yung lasing ko, tapos yung sarap. Box talaga siya. Dogs! Sinong mas malaki, yung boyfriend mo nun o etong nakilala mo? Yung nakilala ko. Gano'ng kalaki? Mahaba, mataba. Oh.